Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung mga bagong warrior members natin na sina Balin Tataw at si Zeus Pamplona. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga subscriber natin na si Alvin Camaria. Taong 2016, Silay, Negros Occidental. Magandang araw po, Pinuno. Ito po yung karanasan ko noong taong 2016 sa Silay City, Negros Occidental. December 28 po yun, noong napagpasyahan po namin ng mga kasamahan ko sa simbahan na gamitin ang naipon naming pera sa Daigon para sa aming Christmas party. Napagpasyahan namin doon kami magse-celebrate sa bundok sa asawa ng aming youth organization na si Nung Manuel o si Nung M na lang for short. Kinabukasan, umakyat na kami at overnight po ang sadya namin doon. Hindi ko na lang babanggitin yung lugar. Pagkadating namin doon, maliit po yung bahay nila. Hindi kami kakasya. 14 kasi kami noon eh. Doon po kasi sa kanila, maliliit lang talaga yung mga bahay. Nakita po ng tatay ng asawa ni Nung M na mahirap po kung doon kami matutulog. Kaya sinabi niya na doon na lang po kami sa kubo-kubo niya sa palayan. Total naman, hindi niya pa naman tinataniman yon. Kaya malaya kaming magwala at maghabulan kung gusto namin. Pinuntahan po namin yung lugar at nakita naming okay naman siya. At nasabi ko pa nga, survival Christmas party yon. Kasi kubo lang ang nakatayo doon. Kailangan mo pang bumaba sa ilog at umakyat para makapunta ka sa mga bahay-bahay. Konti lang ang bahay doon, kaya napakapayapa. Bali ang itsura ng lugar doon, kubo tapos sa harap ng kubo palayan. Sa likod kailangan mo pang bumaba. May batis tapos sa palibot ng palayan, maraming iba't ibang klase ng puno. Pero karamihan sa mga puno na yon, puno ng saging at saka ng nyog. Bali yung kubo, inayos namin yon kasi walang mga dingding eh. Nilagyan namin ng mga dahon ng saging at mga nahulog na dahon ng nyog yung paligid. Pinagtagpi-tagpi po namin yon. Natapos naman namin yon bago dumilim. At yun nga, pagsapit ng kinagabihan, emergency light lang ang gamit namin. Kasi walang kahit anong ilaw doon sa kubo at sa paligid nito. Inayos na namin ang aming mga kakainin. Tapos kumain kami. Pagkatapos namin kumain, si Nung M at yung asawa niya bumalik na sa bahay nila. Pero bago siya umalis, isinabit niya ang mga rosaryo naming dala. Lahat yun nasa dingding ng kubo. Ang sabi niya, bilang dagdag proteksyon para sa aming lahat. Matapos ang lahat ng yan, nagtipon-tipon kami. Mga 12 na lang kaming natira doon sa kubo. Nagkwentuhan kami. May sharing as usual. Pasasalamat, mga ganon. Meron kaming patakaran nun. Pagkatapos mong mag-share, iinom ka ng red wine ata yun. Habang nasa kalagitnaan kami ng sharing, meron akong naramdaman na kakaiba. Para bang merong kung ano na nagmamasid sa amin na nakakalat sa paligid. Pero tumahimik lang ako nun. Tapos nag-text ako sa kasamahan kong babae na itago na lang natin sa pangalang Ella. Ang sabi ko sa text, may nararamdaman ako. 3 sila. Nasa paligid lang. Isa sa likod, isa sa harap, at isa sa gilid ko.
Meron po dong signal pinuno, pero mahina lang. Tumingin po sa akin si Ella na para bang nagtatanong kung totoo ba yung text ko. Tumango ako. Sinenyasan ko rin siya na tumahimik lang. Pagsapit ng bandang 11:11 ng gabi, narinig ko na may tumalon sa batis ng 2 beses. Medyo nakaramdam na naman ako ng parang kakaiba. Sinabihan ko po yung isa kong kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Kimoy. Sinabi ko sa kanya na may tumalon sa batis. Parang tatawid yun papunta sa amin. Pero pagtingin naming dalawa, wala naman. Kaya parang nagdadalawang isip si Kimoy kung totoo ba yung sinabi ko o hindi. Tsaka ang sabi niya, baka tinatakot ko lang sila. Maya-maya pa, bigla pong umamoy ng tuba ang kubo. Yung ginagawang lambanog. Yun po ang amoy sa kubo na parang nanggagaling sa likod. Sabi pa nga ng mga kasama ko, "Uy, umiinom din siya oh." Alam namin nung mga oras na yon na merong kapre. Lumabas yung isang kasama naming babae na tawagin na lang nating si Erica. Lumabas siya para umihi. Nabigla po siya noong nakita niyang may nalaglag na baga mula doon sa isang puno ng nyog. Agad-agad siyang tumakbo sa loob at sinabing may apoy na nalalaglag sa puno ng nyog. Bigla na lang din, may narinig akong tumatakbo. Ang sabi ko sa sarili ko, kumpirmado, nasa bandang likod ko yung kapre. Si Ella naman napatingin sa akin. Pero ang sabi ni Kimoy, hayaan na lang, hindi naman mang-aano yon. Pagkatapos nun, kalmado na lahat. Maya-maya pa, lumabas naman ang isang kaibigan ko na pangalanan na lang nating si Jairil. Lumabas siya kasi tamang trip. Nakainom na eh. Magpapaputok siya ng 5-star. At sambit pa nito, bubugawin niya yung kapre. Yun nga, ilang beses niyang ginawa yun. Pero hindi niya tinitingnan. Iwas tingin siya doon sa puno. Nang biglang pumasok siya na parang kinakabahan. Ang sabi niya, may nakita siyang batang nakatungtong sa puno ng kawayan. At nakatingin yun sa amin. Kasabay nun, parang may naririnig kami na tunog ng kuto-kuto. Mahina lang. Parang ako lang ang nakarinig nung una. Pero narinig din pala ito ng katabi ko. Pagkasabi ko pa sa kanya ng, "Pakinggan mo, merong aswang sa labas. Yung kuto-kuto." Yun na nga. Nakumpirma ko na tama yung pangalawang pakiramdam ko. Na nasa harap lang ang aswang. Na kung tawagin ay kuto-kuto. Nagdasal po kaming lahat. Kinakabahan na kaming lahat. Matapos naming magdasal, napagpasyahan naming matulog ang mga lalaki sa gilid, tapos mga babae sa gitna. Meron kaming isang kasama na may daladalang duyan. Yun po si Nong Nonoy. Ang sabi niya, isasabit na lang niya yung duyan niya para sa itaas siya nakapwesto. 3:00 ng madaling araw nagising ako. Ewan ko kung bakit pagmulat ko ng mga mata ko, naaaninag ko sa uluhan ng isa kong kaibigan na may nakaputing damit na babae. Nakalutang yon at nakaharap sa akin. Paulit-ulit at pilit ko na iniisip na kumot na puti lang yon. Pero nasabi ko sa sarili ko na, kumot? May buhok? Pinipilit kong abutin ng paa ko si Nong Nonoy nung mga oras na yon. Pero
Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Nagdasal po ako ng ama namin ng ilang beses. Nang imulat ko ang mga mata ko pagkatapos kong magdasal, wala na yung babaeng nakaputi. Para bang natakot siya. Hindi na ako natulog noon hanggang sa magising sila. Pagkagising ni Ella, sinabi kong kumpirmado. Yung pangatlong naramdaman ko, isang white lady. Ikinuwento ko sa mga kasama ko ang naramdaman ko hanggang doon sa white lady. Noong araw na yon, aalis na kami. Pero bago kami umalis, dumating sa kubo yung tatay ni lady. At kinamusta kami. Ang sabi pa nito, wala raw bang gumambala sa amin? Nagtanong ako sa kanya ng, gumambala? Bakit nyo naman ho na itanong to? Sino po bang gagambala sa amin dito? Ang sabi niya, wala lang. Sa kubo na kasi ito, merong nagpapakitang white lady. Tapos yung sa may tawid batis, merong bali-balita na merong aswang na bata. Bigla na lang napatingin sa akin lahat ng kasama ko kasi tama ang lahat ng sinabi ko nung gabi. Ang kaso lang, hindi nabanggit ni Tito yung tungkol sa kapre. Natapos ang araw na yon at nakauwi naman kami na may daladalang karanasan na hinding-hindi namin malilimutan. Lalong-lalo na ako. Dahil noong mga panahong yon, doon ko napatunayan na malakas pala ang pakiramdam ko pagdating sa mga iba't ibang nilalang na hindi natin nakikita. Pero, ang tanging naiwan lang sa isipan ko hanggang ngayon at daladala ko pa rin yung takot na yon. Noong mga panahon na tinitigan kami ng isang aswang na kung tawagin nila ay kuto-kuto. Okay, opinyon ko sa kwento ng sender natin. Yung nabanggit niya na uri ng aswang na kuto-kuto. Alam nyo, sa palagay ko, yun yung uri ng aswang na kung tawagin naman sa ibang lugar ay kuripap. Maihahalin tulad yan sila sa mga tiyanak. Itong klase ng aswang na to, yung mga mahilig ding mangbagat. Pero hindi sila nagpapalit ng anyo. Talagang maliit lang sila. Para mga bata nga lang yan eh. Pero mahahaba at matutulis ang mga ngipin yan. Pwedeng bumaon sa mga laman natin. At saka isa pa, ang alam ko alaga din yan ng mga demonyo. Ginagamit nilang pambiktima yan. Kasi kapag umaga, mukha lang yan ng isang ordinaryong sanggol. Pero kapag sasapit na ang takip silim, nagiging mukhang demonyo yan. Marami na rin ako narinig na kwento tungkol sa kuto-kuto, kuripap o tiyanak. Tandaan nyo yung mga pangalan na yan. Iba-iba lang siguro ng tawag. Depende sa probinsya ninyo. Pero iisa lang ang mga paglalarawan tungkol sa mga aswang na ito. Doon naman sa katangian niya na makaramdam, isa yan sa mga masasabi kong regalo. Bakit? Kasi kapag meron kang ganitong kakayahan, alam mo na agad ang dapat mong gawin. Pwede kang umiwas at umalis sa lugar. O kung gusto mo, manatili ka doon para talagang mapatunayan mo na nandyan lang sila sa paligid natin. Maaaring isa siyang medium o hindi naman kaya todo protekta sa kanya yung gabay niya. Kaya inilalayo siya sa kapahamakan. Ito naman mga opinyon ko lang. Kung meron kayong opinyon, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.